ating sinisimulan ang Semana Santa sa pamamagitan ng pagpapabasbas ng mga palaspas na hawak ng inyong kamay. Ang pinakadakilang linggo o week sa buong taon ay ang Semana Santa. Kapag kayo po ay may hawak na palaspas, ibinagayway, nagpabless ng palaspas, isa lang ibig sabihin niya mga kapatid, handa kayong makibahagi sa pagpapakasakit ni Kristo.